sa umago pong ito ay tayo po ay magpatuloy sa pag-aaral ng salita ng Panginoon, capable beyond limitations. So sa ganang atin, sa tulong ng Panginoon, sa biyaya ng Diyos na siyang nananahan sa ating buhay, we can release the power that is in us. Amen. Greater is He that is in us than He that is in this world. Higit ang kapangyarihan nananahan sa atin kaysa kapangyarihan ng mundong ito. So yun po ang makakayanan po natin, no? Beyond our limitation dahil po sa kapangyarihang dumadaloy sa atin. Sa relasyon na tinanggap natin sa ating Panginoon, sa buhay na tinanggap natin sa Panginoon, we can overcome the world because Jesus overcome the world. Napagtagumpayan ng Panginoon ang mundo, kaya kaya nating mapagtagumpayan ang mundo dahil po si Kristo ang siyang nananahan sa atin. So katulad po ng ating pong kondisyon ngayon ay mainit po, di po ba? Pero makakayanan po nating ma-overcome ang init dahil po sa power ng air condition. Tama po ba? Sa power ng blower, makakayanan po nating i-overcome ang heat. Pero ang heat still existing. Tama po ba? Ang init, hindi ibig sabihin na kay aircon tayo ngayon, ay wala na yung init. Nandyan po yung init, existing. Pero tayo po ngayon ay nagpasa ilalim ng kapangyarihan ng air condition. Kaya po yung init ay na-overcome natin ngayon. So kung ang degree sa labas ay 32, 34, siguro more or less dito po ay 28 or 30 degrees. Because of the power of air condition. Amen po ba? So nagpasailalim po tayo sa air condition. We choose to come here. Okay? Tama po ba? Pero ang heat existing. Kaya po sa tulong ng Diyos, sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang mga pangako, sa kanyang mga salita, kung tayo po ay patuloy na magpapasailalim, amen, ma-overcome po natin ang anumang struggle sa mundong ito. Tama po ba? So, hindi ibig sabihin na maka-Diyos ka ay wala ka ng struggle. Hindi ibig sabihin na wala ka ng problema kapag ikaw ay maka-Diyos. Pero kung tayo magpapasailalim, ma-overcome po natin. Amen po ba? So, in this world, we have tribulations, but in Christ, we have peace. Okay po ba? Now, kung na-overcome natin ang heat ngayon, sa pangkasalukuyan, sino ang nag-o-overcome nito? Hindi ho ba yung power ng air condition? Hindi ikaw, hindi ako ang nag-o-overcome. It is the power of the air condition. Linalabanan ng sistema ng air condition ang init. Okay po ba? Hindi tayo ang nag-o-overcome, kundi yung kapangyarihan. Kaya kung tayo po ay patuloy na magpapasailalim sa Panginoon, sa kanyang mga salita, na tayo ay nagpasimula sa pananampalataya at magpapatuloy sa pananampalataya, it is not I, amen po ba, that live now, sabi nga ni Pablo. At ang sabi nga po ng Zechariah, not by might, nor by power, but by the power of the Holy Spirit. So, kung titignan ho natin, kung ang kapangyarihan ng Diyos ang siyang patuloy na dadaloy sa atin at tayo po magpapasailalim nito, it is not our might to overcome the struggle. Tama po ba? It is not our might to overcome the problem. It is the power of God. Amen po ba? It is the power of His Word ang mag-o-overcome nito. Tama po ba? Kaya ikaw na napapagal, sabi ng Bible, at nabibigat ng lupa, bibigyan kita ng kapahingahan. Are you listening? Di ba kaya nga, ang Panginoon na, ang siyang leader natin, He is the shepherd. Siya ang nangunguna sa atin. We come after Him. Sumusunod tayo sa Kanya. Hindi ang Diyos ang sumusunod sa atin kung anong gusto natin, kundi tayo'y sumusunod sa Kanya. Kaya po, siya na
ang lalaban para sa atin. Ang pagkikipagbaka ay wala sa atin. The battle ay sa ating Panginoon. Naunawaan po ba natin? Napakahalaga po ng aking pong sinasabi. Amen po ba? So ito ay simpleng illustration lamang po ng air condition. Hindi ako at ikaw ang lumalaban sa init, kundi ang sistema at kapangyarihan ng aircon ang lumalaban sa init. Ang ginawa lang natin ay nagpasailalim lang sa sistema ng air condition. Tama po ba? Kaya po, yun po ay napakahalaga sa buhay natin na kung tayo po ay patuloy na magpapasailalim sa kapangyarihan ng Panginoon, we can overcome the power of this world. Kaya sa ating pong teksto sa umagang ito, Luke chapter 9, verse 23, na ito po ay very popular sa mga maraming Kristiyano. But today, we will have a different understanding. Magkakaroon tayo ng ibang pangunawa sa talatang ito na atin pong babasahin. Ang sabi po sa Tagalog, at sinabi niya sa kanilang lahat, ang sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangan itakwil niya ang kanyang sarili. Pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin. So, tayo daw ay kailangan nating itakwil ang ating sarili. Okay po ba? At ang gawin daw natin araw-araw ay pasanin ang krus at tayo po ay sumunod sa kanya. In verse 24, ano po sinasabi? Ang naghahangad na maligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit, ang mawawalan ng kanyang buhay, alang-alang sa akin, ay magkakamit nito. Narinig niyo po ako sa likod? Yung nasa likod. Jonathan, narinig mo ba ako? Okay. So, ano ang pagkaintindi po natin dito? Yung bang sinasabing itakwil ang sarili ay yung pahirapan natin ng ating sarili. Itakwil natin ang anumang kaligayaan ng buhay natin. At tayo ay mahirapan at tayo ay magsasakripisyo alang-alang sa Diyos. Na kung saan ay parang tayo ay magpipilitensya na hindi naman nagpapasan ng lateral na krus, kundi handa tayong maghirap, handa tayong mamatay para kay Kristo. Yun po ba ang pagkaunawa natin? Na itakwil ang sariling kaligayan, sariling kaginawaan ng buhay na kung saan ay handa kang magsakripisyo, handa kang maghirap, handa mong pasakitin ang iyong sarili para sa Diyos ay bigyan ng kasiyahan. Alam niyo po, ang pagtakwil ng sarili at pagkalimot sa ating sarili ay hindi po ganon ang ninanais ng Panginoon na tayo ay mahirapan, magsakripisyo, at magkaroon ng malungkot na buhay, no? Na hindi nasisihan sa buhay dito sa mundo. So, hindi po ganon ang nais ng Panginoon. Dinala nga tayo dito. At ang Diyos nga po ang inabot niya ang tao para magkaroon ng buhay na ganap at buhay na kasiyasiya. So, anong ibig sabihin na itakwil ang sarili? Ang ibig sabihin na itakwil sarili ay yung pong merong higit na mas maganda sa buhay mong nasa sayo. Merong mas magandang plano na kesa plano mo, kesa gusto mo. Yun po yung itakwil sa sarili. Isang tabi ang sarili. Amen po ba? Hindi ka nag-give up na wala kang gain. So, limbawa, kung tayo man po ay merong 100,000 pesos or 10,000 pesos, i-give up mo yung 10,000 pesos, na may kapalit. Tama po ba? So, ganun po yung gusto ng Panginoon at yan ang gusto at plano ng Diyos.
hindi tayo nagigive up na mawawalan. Kundi iginigive up natin yung 10,000 linalagay natin sa bangko na alam natin na meron tayong higit na pakinabang kesa nasa bahay lang yung 10,000. So yun po ang ninanais na marinig ng Panginoon, ninanais na mensahe ng salita ng Panginoon. It is a good news. It is not a bad news. The message of the word is a good news, not a bad news. Hindi kawalan, hindi pagsasakripisyo, hindi paghihirap ng isang buhay na tao, kundi ikaw ay higit na lalakad sa isang mas magandang buhay. Amen po ba? Kaya, kung itatakwil man natin ang ating sarili, no? Na sinasabi ng talatang ito, ay pinili natin yung higit na mas maganda sa buhay na ninanais natin para sa ating buhay. Ganun po ang pagtakwil sa sarili, ganun din po yung sinasabing a living sacrifice, yandog nyo ang yung buhay, no? Buong yandog nyo, nahahin ang yung buhay. Bakit mo yandog ang yung buhay? Kasi dahil sa kabutihan ng Diyos. Because of the mercies of God, Romans 12:1. By the mercy of God, by the goodness of God. Dahil sa magandang layunin at magandang plano ng Diyos kung bakit mo i-give up ang iyong sarili at iyahandog ang iyong sarili dahil sa merong mas magandang buhay na ibinigay sa iyo, na pinili mo sa buhay mo. Amen po ba? Palakpano natin ang Panginoon. Amen. Kaya, willing mong i-give up ang lahat because there is greater more, greater than this, greater doon sa i-give up mo. Yan po ang gusto ng Diyos at yun ang kalooban ng Panginoon para sa iyo at para sa akin. Hindi para pasakitin ka. Dumanas ka ng hirap, dumanas ka ng hapdi sa buhay na ito. Para sa ganon, masiyahan ang Diyos sa iyo na itinatakwil mo ang sarili mong kasiyahan. Hindi po ipinapalungkot ang buhay ng Diyos o buhay ng anak ng Diyos. Kundi lalo pang ipinapasaya ang buhay ng Panginoon, ang buhay ng anak ng Diyos sa mundong ito. Hindi pagpapahirap sa buhay mo. Amen po ba? Nandiyan ba tayo? So yun po ang kalooban ng Diyos para sa iyo at para sa akin. Amen. Higit na ikaw ay sasaya. Higit na ikaw ay mapapalapit sa pamilya. Higit na magiging pagpapala ka sa iyong pamilya. Higit na ikaw ay magiging pakinabang sa iyong trabaho kapag ang Diyos ang pinili natin sa ating mga buhay. Ngayon, ano ba yung ibig sabihin naman yung pasanin mo ang krus? Araw-araw. Yun rin ba ay sakripisyo? Na kung paano si Kristo ay nagpasan ng krus, naghirap siya, yun ay gawin din natin sa araw-araw na pahirapan ng ating sarili, na yung saya mo ay aalisin mo sa buhay mo. Mga kapatid, hindi yan ang plano ng Panginoon again sa buhay mo. Amen? Napalungkutin ka, pahirapan ka, pabigatan ang buhay mo kung bakit mo pipiliin ang Diyos. Anong ibig sabihin ito? Napasanin ang krus. Ang ibig sabihin po, napasanin ang krus natin araw-araw, ay yung pong ginawa ni Kristo para sa iyo at para sa akin. Ang Panginoon ang siyang naging substitute natin na dapat sana tayo ang mamatay, dapat sana ang tayo magsakripisyo, dapat sana tayo ang dumanas ng hirap, dumanas ng bigat ng kasalanan at kabayaran ng kasalanan. Pero ang Panginoon na po ang gumawa nito para sa iyo at para sa akin. Amen po ba? So yun po daw ang pasanin natin araw-araw. Naalalahanin, meditate day and night kung ano ang ginawa ni Kristo doon sa krus para sa iyo at para sa akin. Hindi yung gagawin mo muli yung ginawa ni Kristo. Hindi po. Kundi alalahanin natin na siya'y namatay para tayo ay bigyan ng buhay. Amen po ba? Kasama natin si Kristong namatay, Romans 6:6, Galatians 2:20. I am crucified with Christ. So nung namatay si Kristo, ay namatay ka na rin. Amen? So nung siya'y nabuhay na muli, nabuhay rin ang bagong buhay na nasa iyo. Amen. Amen. At sa kanyang mga latay, sa kanyang mga sugat,
na tinanggap doon sa krus, tayo ay may kagalingan sa ating karamdaman. So yun daw ang pasanin natin araw-araw. Alalahanin natin araw-araw kung ano ang ginawa ng Panginoon para sa atin. Amen. He became poor. Nagsakripisyo siya. At sa kanyang kahirapan, nasabi po ng Bible, 2 Corinthians chapter 8, sa kanyang kahirapan, ay tayo po ay naging mayaman. Amen po ba? So yun po ay ginawa ng Panginoon para sa atin. Kaya, sa pamamagitan po ng pananampalataya na naniniwala tayo na siya'y namatay dahil sa ating makasalanan, damaho natin, naunawaan natin na tayo ay pinatawad na sa lahat ng ating mga kasalanan. Amen po ba? Kaya, yun daw ang ating pong pasanin araw-araw sa buhay natin. Hindi yung sakripisyo, hindi yung hirap, hindi yung bigat ng buhay na ginawa ni Kristo para sa iyo at para sa akin. Ginawa na niya yon at binayaran na ni Kristo ang lahat para sa iyo. Ang kailangan mo lang ay tanggapin yung ginawa ng Panginoon para sa iyo at para sa akin. Amen po ba? So tayo makasalanan at sa kanya pong kabanalan at sa kanyang katuwiran, siya po ay naging makasalanan dahil sa iyo at dahil sa akin. Yung kasalanan mo ay inaanguna ng Diyos o ng Panginoong Jesus doon sa krus. Kaya ngayon, ang nasa iyo ngayon na tinanggap mo ay yung kabanalan at katuwiran ni Kristo sa buhay mo. Amen po ba? Yun ang ating pasanin araw-araw. You are forgiven. You are accepted. You are blessed. You are favored. You are by stripes. You are healed sa buhay mo. Amen? So, Pastor, paano na yan? Parang napaka-imposible. Tutuho po, imposible sa tao. Subalit, posible sa Diyos. Ang kailangan lang ay paniwalaan po natin sa buhay natin. Paano ito lubos mainawaan? Kung naunawaan natin na dahil sa unang Adan, amen po ba? Na wala tayong partisipasyon sa ginawa ni Adan, tayo ay nagkaroon ng kalikasang makasalanan. Wala tayong kinalaman, wala tayong ginawa na kumain ng bunga doon sa hardin. Pero tayo ay naapektuhan. Nandiyan ba tayo? Naapektuhan po tayo. Wala tayong kinalaman doon. Wala tayong nakaalam-alam sa ginawa ni Adan, yung ama natin, sa pinaka-ninuno natin. Pero hanggang sa mga panghuling lahi ng mundong ito, apektado ang mga tao sa ginawa ni Adan. Tama po ba? Kaya kung yun po itinatanggap natin at pinaniwalaan natin dahil sa kanyang ginawa ay nagkaroon ng mga masamang sitwasyon sa mundong ito. Na wala namang kinalaman. Siya lang. At si Eva ang gumawa nun. Pero dahil sa kanila, tayo ay naapektuhan. Pinaniniwalaan po ba natin yun? So kung pinaniniwalaan natin yun, ang sabi po, meron pong last Adam. 1 Corinthians chapter 15, verse 45 hanggang 47. There is a last Adam. So in the first Adam, merong death. But the last Adam, there is life. So mga kapatid, wala rin tayong kinalaman sa ginawa ni Kristo. Tama po ba? Hindi tayo nag-pray. Hindi tayo nag-beg na humingi ng tulong na siya ay mamatay doon sa krus para sa atin. Di ba? Kundi kusa niyang ginawa, voluntarily, with His love. Kaya makasalanan pa tayo, ay minahal na tayo ng Panginoon. So, hindi tayo nag-pray, hindi tayo nagmakaawa sa Diyos na bigyan tayo ng tagapagligtas. Kundi, si Kristo na pangalawang tao, na huling Adan, sa kanyang ginawa, ay apektado din tayo. Are you there?
Hello? Ha? Apektado po tayo sa kanyang ginawa. Lahat ng kasalanan ng buong sanlibutan ay pinatawad na. Sa isang Adan, unang Adan, ang kasalanan ay dumating sa buong mundo. Hello, are you there? Pero sa huling Adan, dumating ang katuwiran sa buong mundo. Dahil sa unang Adan, dumating ang kamatayan, subalit sa pangalawang Adan, dumating ang buhay. Sa unang Adan, dumating ang kahirapan, dumating ang kaguluhan, dumating ang karamdaman. Subalit sa pangalawang Adan, dumating ang kapayapaan, dumating ang kasaganaan, dumating ang kagalingan ng karamdaman. Amen po ba? Nandyan po yan. Kung paanong nandyan sa unang Adan, nandyan din sa pangalawang Adan. Kaya ang lahat na ginawa ni Adan, na unang Adan, ay apektado ang buong tao, buong kasangkatauhan. Subalit sa pangalawang Adan, ay binigyan ng solusyon yung nangyari sa unang Adan. Are you following me? Binigyan niya ng solusyon ng pangalawang Adan na si Jesucristo yung ginawa ni Adan. Kaya apektado din ang buong sangkatauhan sa ginawa ni Kristo. Are you there? Amen. Apektado po. Wala nang issue sa Diyos ang kasalanan. Ang Diyos ay hindi nagalit sa mundo dahil kay Kristo na namatay para sa atin. Okay ba? Kaya po, kung kikilalanin natin ang ginawa ni Kristo, mararanasan po natin yung ginawa ng Panginoon para sa atin. Amen po ba? Kaya kung naranasan natin una ay ang kapatawaran ng kasalanan, naranasan natin, na-experience natin, yung kalayaan sa kasalanan ay kailangan ay patuloy nating maranasan sa buhay natin. Amen po ba? Kaya kailangan ay magpatuloy po tayo sa pananampalataya sa buhay natin. Ano ba ito? Mali ito. 1 Corinthians chapter 15. Verse 45. Yun po yung first Adam at saka po yung last Adam. Amen po ba? Are you there? Palakpakan naman po natin ang ating Panginoon. Amen. So, yun po ang kailangan lang nating ma-realize. Hindi yung we will try, no? On our own effort. Kaya kapag tayo'y conscious, listen carefully, kung tayo'y magiging conscious sa araw-araw buhay natin patungkol sa ginawa ni Kristo dun sa krus, makakalimutan natin ang problema. Amen po ba? Makakalimutan natin ang ating karamdaman. Kasi po, hindi tayo ang mag-o-overcome ng anumang problema at anumang karamdaman, kundi yung kapangyarihan at karunungan na nasa ating mga buhay. Amen po ba? Kaya, ang init ay hindi mo kayang labanan na sa tulong ng sarili ang kakayahan mo, lalabanan mo ang init. No? By the power that benten. Amen. Hala kang power makanita. Amen. So habang tinatry mong i-overcome ang problema mo at habang tinatry mong overcome ang anumang pangangailangan mo sa buhay mo, hindi ka mapapahinga. Kailangan magpasailalim tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Kung paano napasailalim tayo ngayon sa kapangyarihan ng air condition, ang air condition ang siyang lumalaban sa init. Hindi ako at hindi ikaw. Amen po ba? At tayo ay napapahinga. Napapahinga po ba kayo sa air condition? Pwede bang ilakas ng konti? Amen? So rest. At yan ang sabi ng Panginoon. Learn from me. Matuto kayo sa akin. At kayo ay mabibigyan ng kaginawahan. My yoke is easy and my burden is light. Amen po ba? That is the message of the Word of God in our lives. So, if we follow Jesus, and then you follow me, sabi po ng verse, and then sumunod kayo sa akin,
ang pagsunod sa Panginoon ay yung nangingibabaw sa atin, yung kabutihan, kapag-ibig, ang ginawa ni Kristo para sa ating mga buhay. Kaya sabi po ng Romans 8:6 at saka 7, carnally minded is death, but spiritually minded is life and peace. Amen. Okay? So kapag ang ating isipan ay puro natural, ito po ay kamatayan, lalo kang nabibigatan. Kung ang patuloy na iniisip mo ay ang mga bagay natural sa buhay mo. But if you have mind setting, life and peace, o yung mind setting natin is about the cross, it's about the goodness, it's about the message of God in our lives, there is life and peace. Eh paano, Pastor, nasa natural ako? Di ba? Parang ganito lang po yan. Nung bang tayo nag-asawa, ginibap natin ang pagkadalaga, pagkabinata. Ginibap natin ang ating pamilya. Ibig sabihin ba na wala ang pamilya natin sa buhay natin? No. Hindi mo ba na sa ating pagkikipagkaibigan, sa pagkikipagrelasyon sa boyfriend, girlfriend, ganun din sa mag-asawa, hindi ka nawalan, kundi naragdagan ka pa ng pamilya. Tama po ba? At kung maganda ang relasyon ng mag-asawa, ay yung pamilya mo ay hindi nawawala sa iyo, kundi lalo pang naging malapit. Kung minsan, dating malayo ang relasyon ng ama, anak, ina, anak. Pero kapag nag-asawa sila at naranasan ng pag-ibig, naranasan ng pagtanggap ng anak sa kanyang asawa, ay natutuhan niyang mahalin ang kanyang ina. Tama po ba? Dahil naranasan niya yung pag-ibig. At nalaman niya na hindi pala madaling maging magulang. Kaya naintindihan niya ngayon ang magulang niya. So, my dear brothers and sisters, it doesn't mean that if you are spiritually minded and if you are conscious with God, ay ikaw ay magiging isolated na sa mundo. Hindi po. Kaya nga, seek the kingdom of God and His righteousness and all these things. Kaya kapag nag-asawa ka, mararagdagan ka. Amen. Biruyo mo, dati isang sweldo lang, ngayon dalawa ng sweldo. Tama po ba? At kung anong nasa kanya ay sa'yo. So, and all these things shall be added unto you. So, ganun din po mga kapatid. Kaya, this is our renewing our mind, my dear brothers and sisters. Kung paano tayo makipag-deal sa Diyos, ay ito po ang dapat nating maunawaan sa buhay natin. It is about His goodness, it's about His life. Kaya, maging conscious po tayo sa Diyos. And the more we become conscious, tingnan niyo po, ang dilim ay hindi natin alintana. Kahit magdilim mamaya, hindi ho tayo nagka-cram. Kahit magdilim mamaya, ay hindi ho tayo nagagambala. Bakit? Because of we are conscious ang ating isip doon sa electricity. Conscious tayo sa mga bombilya natin. Tama po ba? Kaya nga, kapag conscious tayo, kung ano ang nasa atin, hindi ho tayo mangangamba at magagambala sa darating na dilim sa buhay natin. Tama po ba? Oh. Kaya kung wala kang liwanag sa bahay nyo, di ba ngayon, meron mo lang advisory ha, ng mga nyan-nyan. So, naghahanda ka kasi mawawalan ng water, mawawalan ng electricity. So, maghahanda ka ng kandila, ng flashlight. Di ba ba? Pero kapag meron ng provided na liwanag, hindi ka na maghahanda. Tama po ba? Are you there? Oh. At kapag alam mo may liwanag ka,
Kung anong naunawaan mo, yun ang gagawin mo. Sisindihin mo yan. Kaya nga sabi ng Proverbs chapter 23, verse 7, as he think himself, so we see. Kung ano ang naunawaan natin, yun ang gagawin natin. Hello? Hindi naman ginagawa, hindi mo alam, bakit ko ginagawa ito? So, ang ginagawa natin ay naunawaan natin. Kaya the more we understand God, the more we understand, the more na maintindihan natin ang Diyos at maintindihan natin ang kanyang pangako, ikaw ay magliliwanag kung nasaan ka. Amen po ba? The more na maintindihan mo ang natural, because ang pinanggalingan ng natural ay ang spiritual. Amen po ba? Kaya we can soar high. Ang sabi ng Bible, you are like a lion or you are like an eagle soaring high above of all these things in this world. Amen. Amen. Meron po ba kayong nakukuha? Okay po ba? So sabi po ng Hebrew chapter 10 verse 2. Tingnan po natin ang Hebrew chapter 10 verse 2. If they could have provided perfect cleansing, the sacrifices would have stopped, for the worshippers would have been purified once for all time, and their feelings of guilt would have... Bigyan mo ko ng New King James o kaya King James Version. Okay, yan. Would have had no more consciousness of sins. So, ang isang tao daw na talagang na-purify, no? Ay kailangan daw ay hindi na tayo conscious sa sin. Amen. The more we become conscious about God, the more we become aware about God, yun ang mangingibabaw sa buhay natin. And naturally, yung pong anumang bunga ng kasalanan ay atin pong maiiwasan sa buhay natin. Hindi ito magkakaroon ng control sa buhay natin. Amen po ba? Ngayon, meron ng off. Off solution, tama? Kahit may lamok, kapag may naka-off ka, ay hindi ka makakagat. How much more the promises of God? How much more the power of God in our lives? Amen po ba? Kaya, napakahalaga na tayo po ay mag-attend ng ating group empowerment. Napakahalaga na tayo mag-attend ng ating mga services. So my dear brothers and sisters, what we are doing now is eternal things. Permanent ang ginagawa natin. Hindi po temporary. Kaya anuman ang magiging karanasan natin sa mundong ito because of the Word of God, it will be permanent. Hindi ito mawawalan ng saysay kapag ang kalooban ng Diyos, sa plano ng Diyos, ang ginawa natin sa buhay po natin. Amen po ba? Hindi po temporary ang ginagawa natin. Kaya po, samantalahin nyo natin ang pagkakataon na kung saan ay nagkakapag-aaral po tayo ng salita ng Panginoon dahil ang ginawa ni Kristo doon sa krus ay hindi lang po sa inaharap, kundi ang ginawa ng Panginoon doon sa krus ay sa pangkasalukuyan, bukas at sa darating pang panahon, yung ginawa ni Kristo ay magkakaroon ng epekto sa ating mga buhay. Amen po ba? Kaya napakahalaga po na bigyan natin ng pansin na maging kayamanan na natin ngayon ang salita ng Panginoon. Tingnan niyo po, medisina rin ang salita ng Diyos. He prescribed, nagpe-prescribe din ang salita ng Panginoon na kung saan ang sabi niya, the joy of the Lord, di ba? Is my strength. Ang pusong may kagalakan ay meron pong medisina sa taong mayroong pusong kagalakan. At magkakaroon lamang ng kapayapaan ang puso, magkakaroon lamang ng kapanatagan ay kapag ang ating antena, ang ating isip ay laging sa ginawa ni Kristo para sa atin, mga buhay. Amen po ba? So kapag ganun po, ay permanent po yun. Kasi ang Diyos ay hindi nagbabago. Siya noon, ngayon, magpakailanman. Kaya kung ang ating kaisipan ay nasa natural na bagay, hindi ka mapapanatag.
pwede kang mapanatag sa pasamantalang panahon. Are you there? Because everything in this world changes. And you cannot control change. Tama po ba? Hindi mo kayang kontrolin ang ekonomiya. Hindi mo kayang kontrolin ang panahon. Ngayon po, yung iba ay nangangamba. Baka aatake ang Japan. Ay, Japan. Ang China. Eh, kulang na lang. Pati Pilipinas, China na. Sa kanya pong mapa. Tama ba? So, hindi ka mapapanatag kung ang isip mo ay puro sa natural na bagay sa mundong ito. Amen? Kaya kapag ang isip mo ay nasa spiritual na bagay, ang natural ay pa susunod na lamang. Pero kung ang isip mo ay nasa natural, hindi susunod ang spiritual. Dahil higit ang spiritual kaysa natural. Amen po ba? Kaya hindi po tayo mapapanatag. Kaya po napakahalaga ng mga bagay-bagay nating napapakinggan sa salita ng Panginoon. At ito hindi para sa akin, kundi ito po ay para sa lahat. Amen po ba? Okay po ba? Now, Pastor, parang ang mga mensahe mo ay kakaiba sa marami na nakaking narinig. Baka iba na tayo ngayon, hindi po. Ang gusto ng salita ng Panginoon ay yung buhay ni Kristo ngayon ang siyang makita sa atin. At higit ang buhay ni Kristo kesa yung gustong buhay mo na nasa iyo sa iyong pansariling kalooban. Andiyan ba tayo? Now, para lalo pang lubos na mapanatag ang bawat isa, ang sabi po sa Matthew chapter 7, verse 15, ang isang mangangaral ay inyong mapapatunayan na siya'y totoo sa pamamagitan ng kanyang bunga. Ang ubas na puno, ang bunga ay ubas. Tama mo ba? Ang manggang puno ay mangga ang bunga. Tama mo ba? So my dear brothers and sisters, hindi ho tayo nalalayo sa tamang mensahe ng Panginoon. Bakit po? Kasi ang bunga natin, it's about Christ. Okay po ba? Oh. Kaya sabi po ng Matthew chapter 7, beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, na parabagang sila ay tupang puti, pero inwardly ay sila ay mga wolves. Lobo, no? Ako may lobo. Hindi po yun, no? Kundi yung wolves. Amen. Oh. Beware of the false prophets. Verse 16, tingnan natin. You will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes or figs from thistles? Or thistles? So, ano itong fruits na ito? Kung babasahin natin sa message version, no, ang mga talatang ito, it's not about good works. It's not about your accomplishment. Okay ba? It's about Christ. Kung tinanggap mo ang binhi patungkol kay Kristo, kailangan ang bunga ay ang buhay ni Kristo. It's about His holiness. It's about His peace, about His prosperity. It is not about our accomplishment. Kaya po, ang sabi po ng Matthew chapter 7, no, hindi lahat ng tumatawag na Lord, Lord, ay kilala ko. Bakit? Because, no, ang bunga ng mga false prophets, it is not the life of Christ. It is not the cross. Are you there? Hindi yung ginawa ni Kristo, kundi it's about their church. It's about their program. It's about the preacher. Kung gaano kakarisma ang preacher. Hello? Kung gaano kagaling, ka-intellectual ang mga ngaral. Hindi po yun ang bunga na sinasabi po dito. Ang bunga dito na sinasabi dito ay yung Kristong tinanggap mo sa buhay mo ang siyang magkaroon ng manifestasyon sa buhay mo. Amen ba mo ah? At ang ating pinag-aaralan, it's not about me. It's not about Pastor Gerard. Amen po ba? Dati, ganoon tayo. It's about our program. It's about our church. How big our church is.
Hello. Kapag ganun po, hindi ho yan ang mensahe ng salita ng Diyos. It's about the life of Christ. It's about the goodness of God. It is not my goodness. Kaya, the more I know God, the more I become ordinary now. Dati po, major sa akin ang bihis ko. Major. Ngayon, minor na. Dati po, major ang program. Major po ang tao. But now, it is only a minor thing. Ang major, it's about the love. It's about the goodness of God in my life. Amen po ba? Kaya, hindi ko po pinapangaral dito ang about us. It's about Christ. It's all pointing to the goodness and to the love of Christ. And that is the fruit kailangan. It is not about money. Hindi, ngayon, hindi na po about money ang ating po pinag-uusapan dito. Pero po ang false prophet, it's about money. It's an obligation to give. Kailangan magbigay ka. They exploit the emotion. Kailangan mag house to house ka, evangelism. Kapag hindi ka nag-house to house, mapaparusahan ka. Ha? Atin mo atang mo, atin natang Jehovah Witness ka, atin natang ha? Ha? Mapaparusahan ka kapag hindi ka nag-house to house. That is exploitation. Brainwashing, emotional, no? Na kung saan ay tinatakot ang tao. Hindi ho ganun tayo dito, mga kapatid. Amen po ba? It's not the explosion of exploiting your money. Na kung saan ay before, punta ka ng SM, may 1,000 samantalang sa church, hanggang 200 lang tayo. That is exploitation. Na parabagang ang tao ay tinutulak mo at pinipilit mo at kinokonsensya mo sa kanyang maling ginagawa. And that is condemnation. And that is not our message today. It is about the love of God. It's not about your sin. It's not about your failure. It is about the goodness. It is about the love. It is about the favor and blessing of God in your life. Amen. Parang hindi po kayo naniniwala. The fruits is about Christ. It's about the cross. Amen po ba? It's about the cross. It's about the goodness of God. Hindi yung ipinagmamalaki ngayon, meron pong mga reliyon na kung saan ay in-explode ang kanilang pera na para ibigay sa gawain, para ibigay sa building na ngayon ay naitatayo na napakalaking building sa buong mundo. It's not about that. It's about the Christ. Because at the end of the day, it's about Christ. It is not about building. At the end of the day, everything will be destroyed. Mawawasak po ang lahat ng bagay. Amen po ba? Amen po ba? Kaya ang sabi ng Matthew chapter 7, kung sa mga susunod 21, 20, yata yon, ang sabi niya, I do not know you. Why? Bakit hindi niya kilala mga ito? Kasi they just use God. Ginagamit lang nila ang Diyos para sa kanilang sariling interest. Para sa kanilang sariling kapakanan. Amen po ba? Our message today, it's about other people. It's not about you. Amen po ba? How we can be a blessing to the people. Kung paano tayo magiging pagpapala sa iba. Because ang Diyos, ang Panginoon, ay ginawa na niya ang lahat ng bagay. Ang kailangan lang natin ay maunawaan ang mga ginawa nito sa buhay natin. Upang sa ganon, ito po ay maranasan natin. At huwag mong ibigay ang wala sa iyo. Huwag mong pilitin ang sarili mo. Kundi ang kung ano ang naunawaan mo sa Diyos, yun ang gawin mo. At masaya mong gagawin ito. Amen po ba? Amen. Kaya po lahat ay happy. Gusto ko kayo maging happy. Amen? And happiness about the goodness of God. And that is the message of the Word of God. Kaya ngayon, madidistinguish na natin. Are you listening? Madidistinguish na natin sa mga napapanood natin sa TV. Napapakinggan natin. Pa, sila 40 days nagpa-fasting. Sila ay nagpipray kahit saan. Samantalang ako, hindi man ako nagpa-fasting. So it's about good works. It's about accomplishment. Kaya nahihirapan tayo. Now, it's about Jesus. Now, it's about the love of God. It's about the goodness of God. It is not I, hindi ako, kundi si Kristo.
Ang sabi ni Pablo, tayo ngayon ay conscious, hindi sa ginawa ng tao at gagawin ng tao, kundi conscious tayo sa ginawa ng Panginoon sa buhay natin. Palapakan natin ang Panginoon. Amen? Hallelujah! So, hindi ho reliyon ang ating tinanggap. It is a relationship. It is a real thing. Totoo itong tinanggap natin. Kanya lang hindi natin lubos ang pangnararanasan ng mga nasasabi natin na mensahe ay simply because ang antena natin ng kaisipan ay kuminsan ay naguguluhan pa. Kaya let us continue, move on. Amen po ba? Hanggang maging klaro, my sheep knows my voice. Alam mo ang tinig ng Diyos. Ikaw na tupa, alam mo ang tinig ng Diyos. Kaya lang, kaya higit nating napapakinggan ang natural na bagay, ang problema, ang kahirapan sa mundong ito. Dahil doon nakatuon ang ating kaisipan. At kumisan, doon natin pinapakain ang isip natin. Doon natin pinapakain. Kung ano ang tinanim, ang siyang aanin. Kung anong naunawaan, yon ang buhay mo. Hello? Kaya kailangan ipatuloy na ma-renew ang buhay natin. Okay? Kaya kagaya po ng isang radio, kapag wala sa tamang istasyon, gagaralgal niya po. Di ba? Hindi mo maintindihan. Tama? O. Lalong-lalo na kung wala sa tamang channel ang radio. Tama po ba? O. Hindi big sabihin na walang nagsasalita. Kung halimbawa 702 at nasa 802 ka. Bakit walang 702? Nasaan si Carmen Vargas? Nasaan si si Bong Aquino? No? Wala nata si Bong Aquino sa... Ha? Okay po ba? Bakit wala? Hindi, nagsasalita sa Valenzuela. Nagsasalita sa studio. Ba't hindi mo narinig? Kasi mali ang istasyon. Tama po ba? Pero ang totoo, nagsasalita. Nagsasalita ang Diyos. Amen. Close sa iyo ang Diyos. Ba't hindi siya close? Kasi po, wala sa taming istasyon. Kaya wala na tayong kailangan pa. Ang kailangan lang ay ituon ang ating pag-iisip. At paano maituon? Kailangan maunawaan at kailangan ipagbulayan araw-araw ang ginawa ni Kristo doon sa krus para sa atin at para sa iyong lahat. At tayo ay sama-samang sumunod sa dakilang pastol ng ating buhay. At hindi ka na mangangailangan pa. Amen po ba? Hallelujah! Everything is in the Lord. And it will be free. Libre lahat. It is a gift. Libre po. Because it is a relationship. Kaya kapag nagkikinig ka ng radyo at nanonood ka ng TV, for example, o kaya sa Facebook, for example, pagdating ng isang tao, limbawa, artista or whatever, close ka na sa kanya, di po ba? Kasi, nakikilala mo siya. Kahit siya'y malayo, kahit hindi kanya kilala, pero siya'y kilala mo, close ka sa kanya. Amen po ba? Kaya nga yung mga fans ay umahabol sa kanila. Pero mga artista, hindi naman kilala yung mga fans. Right? Pero ang Diyos ay kilalang kilala kanya. Amen po ba? Hindi siya artista. Amen. Close ang Diyos sa'yo. Close siya. Nasa atin lang. Kung ang kanyang closeness sa atin, siya'y lumapit sa atin, nasa atin, kung lalapatan natin ang kanyang pagiging malapit sa ating mga buhay by knowing His Word. Amen po ba? Amen? So, purihin ang Diyos sa mensahe ng Panginoon, ng mensahe niya sa umagang ito, take up the cross daily. Hindi paghihirap, hindi sakripisyo, hindi hapdi, kundi yan ay ginawa na ng Panginoon lahat, siya na ang naging substitute para sa atin. Tama po ba? Kung ano ang ginawa ni Kristo, huwag mo nang gawin. Ang alalahanin mo ngayon, yung naging bunga ng ginawa ng Panginoon para sa iyo at para sa akin. Para ito ay patuloy nating maranasan sa bawat isa. At yan ay sa pamamagitan ng pag-alala natin, meditating the Word of God. And if you meditate the Word of God, you will have faith. Amen. Sa iyong isip ay magbubunga ito ng pananampalataya. Amen po ba? At sa pananampalataya ay nandoon ang pag-asa, ang iyong imagination ay magbabago. Ang iyong pananaw sa buhay
ay magbabago. Amen po ba? Amen. At alam niyo po, kapag ganitong mensahe natin, ay para sa lahat. Sa matanda, hindi matanda, nag-aral, hindi nasa patag, nasa bundok, silang lahat ay may pag-asa. Hindi gagayahin ako, si pastor masipag, si pastor ay matyaga, si pastor, hindi ako gagayahin, kundi sa kanilang relasyon sa Panginoon, sila ay may pag-asa, hindi sa akin. Amen po ba? Amen. Dahil ako ay nabuhay ng maayos, mapayapa, dahil sa relasyon ko sa Panginoon. At ang Panginoon ay para sa lahat, at ang mensahe ng salita ng Panginoon ay para sa lahat. At lahat po ay mayroong magandang kinabukasan sa tulong at biyaya ng ating Panginoon. Amen po ba? Praise God! Sa next Sunday, ang sabi po ng Matthew o Luke chapter 9, verse 24. Ang naghahangad na maligtas ng kanyang buhay, mawawalan ito, ngunit ang mawawalan ng buhay, alang-alang sa akin, ay magkakamin ito. No? Next Sunday, see you.